Sabi ko, nangangarap ako na maano ko siya ba, ma-meet ko ba siya? Kasi gusto ko nga sa kanya magpagabo, magpahilot. Eh, ito, natupad na. Nakabigay ka ng tubig kanina? Binigyan? Oo, binigyan niya. Nabigay ko ng tubig. Naabot ko sa'yo kaya ang tubig na malagyan mo. Mainit. Tubig na malagyan ka kasi iinom siya malagyan ko. Bakit? Niabot ko sa kanya. Dati daw Kaya hindi may daw pagbabago na yung kamay ko. Salamat. May ano na, may lakas na. Salamat talaga, salamat. May lakas na eh. Di ba na kaya ko inabot ko sa'yo ang tubig na magligam ka? Sabi niya. Dati hindi ka makakain. Hindi ko hindi ako. Kahit sarili ko, hindi ko kaya. Di ba inabot ko sa'yo? Ayun ang baso niya. So, kaya malaking bagay. Salamat talaga, salamat. Thank you so much. Thank you talaga. Paborito mong gulay. Anong paborito mong gulay? Hindi, tanong ko lang. Paborito mong gulay lang. Tanim siguro. Hindi kasi sariwa, bibigyan ko hindi dito. Sariwa. Yung paborito bang gulay ba? Pang chapsuy ang gusto ko eh. Okay. Mga broccoli. Oo, Broccoli, yung kuli, chapsuy. okay. No Vitamin problem. siya, no? At saka sayote. Oo, masarap yun eh. Sayote. Chapsuy. Walang problema. Alam mo, sir, marami ka ng gulay doon sa amin. Kasi nga, sa probinsya ako. Paglabas mo ng ganyan sa bahay namin, maraming gulay dyan. Pupunta ka pa sa inyo bago ka pumunta sa inyo. Ang layo ng Pangasinan. Dahil Pangasinan ako. Uuwi ka na. Shoutout sa lahat na Nalala mo, kinukulit kita sa chat dati? Oo. Nagre-reply naman kayo sa akin. Sabi ko, nangangarap ako na maano ko siya ba, ma-meet ko ba siya? Kasi gusto ko nga sa kanya magpagabo, magpahilot. Eh, ito, natupad na.